if you have your Bibles with you, the book of Mark chapter 5 verse 36. Okay, at as soon as Jesus heard the word, basahin natin, as soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, do not be afraid, only believe. Okay. At ito po yung ruler ng isang synagogue. Okay, lumapit sa kanya. And my preaching this morning is entitled, Only Believe. Okay, at peace be with you. Sabi mo sa iyo, kapatid. Peace be with you, kapatid. Peace be with you. Okay, makakapuna. Okay, at lagi nating napapaginggan yan. Only believe. In the King James Version, just believe. Just believe. No fear. Don't fear. Just believe. Pero dito sa ating tatalakayin yung King James po. Do not be afraid. Only believe. Pag sinabing only believe, isa lang po yan. Only. Only you. Nag-isa lang yan. Ang ibig po sabihin, matinding declaration po yan. Okay, tingnan po natin para medyo maintindihan natin. Ito po ay isang action word. Ito po ay isang accept something as true, feel sure of the truth of. Ito po ay ang pagtanggap mo, ang paniniwala mo ay totoo. Kaya lang yung iba, yung pangalawa, hold something as an opinion, take or suppose. Yung iba, hindi gano'ng naniniwala. No? Supposedly, kumbaga sa ano. Pero tayo, pag sinabing believe at ang nagsalita ang Diyos, tanggapin mo yan na makatotohanan. Amen? Hindi lang opinion, hindi lang nag-express tayo rito ng konsepto. Pangalawa, okay. Anong ibig sabihin ng belief? Meron pa ba dyan? Emona. Okay. And the Hebrew word for belief is emona. Is also a Hebrew word with the meaning faith. However, it is important to note that in Western culture, the concept of faith generally places the action upon the subject rather than its object, as in faith in God. Ang ibig kong sabihin, pag pinag-uusapan po ng emona, o sa Hebrew word faith, ibig sabihin hindi mo nakikita. Ang Diyos hindi mo nakikita. Kailangan siguraduhin mo na maniwala ka dyan. Hindi ka lang maniwala. Kahit na hindi dumating sa'yo, magtiwala. Okay? Mas malalim po yun. Yung naniniwala, nakita mo kasi naniwala ka. Pero yung magtiwala, ay kahit na hindi dumating sa'yo, hindi mo nakita, nagtitiwala ka na darating sa'yo. Yan ang nais ng Diyos. Okay? Kaya yung faith in God na sinasabi po, that is the Hebrew word or belief. Number 3, the meaning niyan. What is the Greek word for belief in the Bible? Tingnan po natin sa Bible. Pistio, or followed by the Greek preposition epi, or it can be either believe in or believe on. Ano ba yung pagkakaiba ng believe in at saka believe on? Okay, meron po yan. Or, in the book of Matthew 27:42, ito po pagkabasa. We will believe in Him. Kanino? Kay Jesus Christ, kasi nakapago po siya dyan. Bababa ka, maniwala kami sa iyo. Okay? Anong ibig sabihin yung or? Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. O, ito po, yung preposition pa rin dyan. Tayo, yung tinutukoy doon, kayo ay maniwala sa ating Panginoon Jesus at kayo ay maliligtas. Whether in or on, kailangan maniwala. Amen? Ganda ba kayo? Nakuha nyo? Okay, palapanan natin ang ating Panginoon. Ngayon, dito sa tinasa po natin, okay, in the book of Mark chapter 5, okay, 21 to 24, ito po, at ang ating Panginoon ay pumunta po sa kabilang ibayo kasi katatapos na po ang pagmiministry niya sa Nazareth. Pinalis po dyan kasi nalugi po yung mga magpapaboy. O kasi napalaya po yung
isang inalihan ng demonyo sa libingan ng nakatira at kinadinahan na pero sobrang lakas at napapatid yung mga bakal, yung mga katina. Kaya bago tayo mag-start dyan sa 5:21, at sabi, nakiusap po siya na sabi niya kung po pwedeng sumama siya. Kaya sabi na lang, go. Tell your friends kung ano nangyari sa iyo. Okay? So sa 21, samantalang ang ating Panginoon ay nag-ministry, tingnan na po natin. Okay? The other side, a great multitude gathered to him and he was by the sea. Okay? Ano pa sa 22, isang ruler of the synagogue dumating. Anong sabi ron? And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name, and when he saw him, he fell at his feet. Okay, tingnan po natin. Habang nag-ministry at lumalakad ang ating Panginoon, napakarami pong naghihintay ng mga tao. Pero merong isang ruler. Pag sinabing ruler, may ano yan, meron siyang designated officer yan. Ang synagogue. O ruler po siya. At ang ruler po, hindi basta-basta nagpapatira pa. Kasi mataas siya. May kakayanan. Hindi basta-basta lumalapit sa ating Panginoon. Okay? Kahit sa panahon natin ngayon, pag may kakayanan ka, hindi ka basta-basta magpatira pa sa ating Panginoon. Bakit siya nagpatira pa? Okay. Ang sabi po dyan, mga kapatid, Jairus by name. And when he saw him, nung nakita niya si Jesus Christ, siya po ay nagpatira pa. Pag sinabing nagpatira pa, lumuhod sa kanyang paanan, sa kanyang paa. Ground po yun, ground. Kumbaga sa hindi siya nahiya kahit na ruler siya. Bakit siya lumapit? Kasi may kailangan siya. Amen? Ano yung kailangan niya? Okay, sa 23, ano kailangan niya? At nagmakaawa siya. Why? My little daughter lies at the point of death. Pag sinabing lies at the point of death, siya ay naghihingalo na. Kaya nakiusap siya, nagpatira pa siya, nakiusap siya, ang sabi niya, tumuloy ka sa amin, in-invite niya, inanyayaan niya, pumunta ka sa bahay namin. Bakit? Tantuan mo siya upang siya ay gumaling at siya ay mabuhay. Ganun ang kanyang pananampalataya. Amen? Nagpatira pa siya. Alam niya, mabalitaan niya na si Jesus Christ ang daming miracle. Ang daming ginagawa ng himala. Kaya sumunod, kaya nagpatira pa siya, hindi siya nahiya. Kaya tayo po, na pinagpapala, lagi tayong, di ba? Pag pinagpapala na po tayo, ayaw na nating magpatira pa, mag-humble down, lumapit sa Lord, kasi nakikita ng Lord yung heart at saka isip natin. Malapit na siya darating, kasi kanisa pa tayo. Pag dumating ang Lord ngayon, balasa pa rin tayo. Kaya pag sinabing only believe, focus pa. Kagaya nito si Jairus, nagpatira pa siya, bakit? Kailangan siya naghihingalo. Pag sinabing naghihingalo, point to date po yun. Yung sahig ko, yung kapatid ng mama ko. Dinala sa bayan, sabi ng doktor, iuwi nyo na. Itagat po yun. Nagkasalubog po kami. Kasi naalala mo yun? Sa dagat, pinag-pray ko. Sa dagat, sa gitna ng dagat, nasa bangka sila, kasi pinauwi na kami. Hindi. Kahit pa yan Pero naghihingalo talaga. Kumagano, hindi po. Pag ikaw ay may faith sa Lord, yung buhay talaga yun. Huwag mong isipin na patay. Kasi may buhay pa, may hininga pa. Si Lazarus na, 4 na araw na. Patay na yun. May gisting na yun, medyo may amoy na. Pero sinabi na Lord, diba? Lazarus Crawford. Lumabas Kaya pag ikaw ay may pananampalataya kay Lord, pag may buhay pa, may pag-asa. Di ba kayo? Sabi mo sa katabi, may pag-asa ka pa. Yung iba kasi, kaya sila nawala ng pag-asa, bakit? Walang pera. Patay ang negosyo. Pera. Ito buhay. Ano mas malala? Buhay o pera? Ano mas malala? Damit o katawan? Yanin mo naman yung damit kung walang katawan. Ano ibig sabihin? Amen? Ano mas malala? Katawan o espiritu? Espiritu. Anin mo naman yung katawan kung bulok. Yung ibig sabihin nun?
Amen? Ganito ba kayo? O kaya pag nakasunod tayo sa gano'n na Diyos, at ba'y matindi ka? Nabuhay pa yung tiyahing ko eh. Mga ilang taon. Nabuhay pa. In-extend pa ng Lord yung buhay niya. Malis na tayo nun. Punta na tayo dito. Nag-i-Australian. Sa San Carlos, naging yung kapatiran. Gumagano na rin. Hanggang ngayon, buhay. Kasi buhay yung Diyos natin. Ha? Amen? Dito ba kayo? Gano'n katindi yung Diyos na pinaglilingkuran natin? How powerful name is He. Tindi na kapangyarihan ng pangalan ng Diyos. Pangalan lang yun, Ang sabi nga niyan, sa kanyang mga lagad, mas pinagpala yung mga nananalig sa akin na hindi nakakita sa akin. Hindi natin nakita si Jesus Christ. Hindi nga tayo nakapunta sa kanyang bansa. Yung inatakan mo rin, yung mga kakan mo. Sarap. Gusto niyo ba ng ganon? May mga pagsubok. May mga pagsubok Bago ka manampalataya na matindi sa Panginoon, katulad ni Jairus, ay ang daming mga hindrances. Tingnan natin. Tinakiusap po siya. Di ang Lord, syempre po, in-invite siya Hindi siya tumanggi. Unpick him. Ibig sabihin, nagpakaya sa 24. Meron ba 24 dyan? So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Ibig sabihin, nagsisiksikan ng mga tao. Bakit? Ang daming miracle. Ang daming miracle, kahit ikaw Ha? Pag nandiyan si Lord, pag napalitaan mo, may problema ka. Lalapit ako sa kanya. Lalapit ako sigurado. Yung iba, ayaw lumapit Bakit? Sa panahon natin ngayon, yung iba, sawa na sa wudugad Yung iba, kung ano na lang gusto nila pakinggan, yun na lang. Tama? Ayaw nila ang word of God kasi merong sabay. Lalo na pag mabubuting gawa. May pagsabay kasi. Yung iba, puro lang. Puro ka naman yun. Pero may forbidden lang. Amen? Kaya may sawan. Maganda yung lang pag nasa tama. Pero, may bawal na pag-ibig. Tama? Kailangan, natutal sa tama kasi sa Diyos tayo nagtulog. Kasi mabuting puno, mabuti ang bunga. Palapakan natin ang Diyos. Hallelujah, praise God. Diyan na lang tayo. Siyempre si Jesus Christ po, ang daming tao, sa 25, wala na dyan. 25, wala na. Kwento ko na lang sa inyo. Hanggang 30. At nagsisiksikan ng mga tao. Assignment nyo yan, basahin nyo. Para makuha nyo yung kwento. Isang inagasan ng dugo. 12 years. Pag sinabi inagasan, nire-regla. Ang daming mga dugo lumalabas. Ang sabi ng Bible, ay nagpagamot na siya. Napakarami na siya pinunta-doktor. Pero lalong lumalala. Balitaan niya si Jesus Christ, dadaan sa kanila. Dadaan? Nasa hulihan. Alam niyo, ang inagasan ng dugo, hindi siya pwede pumunta sa mga sinagoga. Tatandaan niyo yan. Kasi marumi yan. Sa templo, marumi yan. Kaya nasa huli po siya. Sabi niya, grabe. Ang daming tao, nakakahiya ito. Babae, nakakahiya, niregla ako, sa huli na lang ako. Ayun lang, ang kanyang pananampalataya, alam niyo ba? Mahawakan ko lang yung laylayan ng kanyang damit. Gagaling na ako. Meron ba kayo pananampalataya na naman? Maramdaman ko lang yung presence ng Lord. Gagaling na ako. Mag-uusap lang ang Lord sa akin sa preaching na to. Yung kailangan ko. Yung business ko. Yung pera ko darating na. Yung relationship namin na mag-asawa. Ayos na. Wala ako talaga lahat. Wala. Malungkot ako. Pero pagka nangusap ang Diyos sa akin, masaya na ako. Amen? Kaya itong babae na ito, inalan, 12 years. Tingnan na natin sa susunod na kabanata. Sa 30 na yan. Sa 30. Kasi nag-skip na tayo, ganito ko na lang, para lang natin. Siyempre, sunod na sunod. Ang tindi. Ano naramdaman ng babae? And Jesus immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, touch my clothes. Sabi niya,
May parang may kapangyarihan na. Tumaloy, lumabas. Dapat, pag tayo pa nagpupuri, nararamdaman ng Diyos. Tumatagos sa kanyang trono. Merong kapangyarihan na tumatalo papunta sa iyo. Amen? Hindi kayo malungkot na magpuri. Hindi ka nabibigatan pag nagpuri ka, gaan. Bakit? Nararamdaman mo. Yung kapangyarihan ng Diyos, nararamdaman mo. Hallelujah. Dito mo, nagsisiksi ka ng tao, napakarami. Ang sabi ng mga alagad niya, ay, bakit sino nagsabi sa kanya na sino ang humipo na lang? Siyempre, nagsisiksi ka, walang social distancing eh. Nung panahon niya, walang social distancing, walang pang virus eh. Nagsisiksi, sabi ng ulod eh. Sabi ng Bible, siksikan talaga. Bakit? Inag-aagawan. Eh, siyempre, pag makalapit ka kayo doon, photo ops muna tayo. O, di ba? Kung baga sana, uy, nandito ako. Ang daming iman na ginawa mo, sana, mayroon din ako. Dapat ganun. Amen? Tayo lahat naman na napalataya, may himala lagi. O, ano yung himala mo? Nagbago ang buhay ko. Yung pananaw ko sa buhay, nagbago. Yung pag-isip ko na dati na masama, yung pagsasalita ko na hindi maganda, binago ng Diyos. Isa sa mga himala yun. Amen? Hindi lang yung karamdaman mo kumaling. Pati yung buhay mo nagbago. Nasa dilim ka dati, ngayon nasa liwanag na. O, kaya tingnan mo, pati yung isip mo na-enlighten ka na. Spiritually enlightened yung tatawag niya. Who touched my clothes? Eh, sabi niya, 31, sabi ng mga alagad, okay, but the disciple said to him, ano yun? Oh, nagsisiksikan, tunging you, and you say, who touched me? 32. At sinabi niya, and he looked around to see her what done this thing. Alam ng Lord kung sino. Nag-post muna siya. Kita niya yung babae. Kita niya. Kilala niya Diyos niya Panginoon siya Kilala niya. May lumabas Pero, yung babae may nagasa ng dugo. Ako siya po ay nanginginig at takot na takot. Anong ginawa niya? Alam niyo yung nangyari sa kanya. Anong ginawa ng babae? Came and fell down before him and told him the whole truth. Hindi siya nahiya kahit na inagasan, bawal, babae siya, nasa likuran, sinasabi niya yung buong katotohanan. Doon, gumaling ako, nung nahawakan ko yung iyong laylayan ng iyong damit. Gumaling ako. Sinabi niya, pag sinabing, nag-worship niya, came and fell down. Ibig sabihin, nagtatira pa yung babae. Hindi rin niya ikinahiya yung kanyang kalagayan. Amen? Kahit nakawal sa kanila. Bakit? Magaling na siya Magaling na. Pag magaling ka na, magpatuto ka na. Bakit? Para yung glory mapapalik sa kanya. Huwag niyo itago ang inyong mga patutuo sa buhay. Ganun din ang talent, huwag ninyong itago, ibibigay sa iyan. Iba yan. Kung gusto nyo na kayo ay lumago at tatagtagan ng Diyos ang talent ninyo pag-alit nyo. Gusto nyo pagpapalain? Siyempre, pangunang pagpapala, pag sinabing pagpapala, yung material. Gusto kong dagdagan yung pera. Gusto mong dagdagan niya, sumunod ka. Pagsunod lang po yan. Level up yung faith mo, level up yung bulsa mo, level up yung pananaw mo, pati taste buds mo, mali-level up. Pati yung action mo, mali-level up. Gagawin kang karapat-dapat ng Diyos. Amen? Dati masagwa tayo pumilos. Dati pag-isip dati, hindi maayos. Pero inayos tayo ng Lord, kagaya ng babae. Inagasa siya, 12 years. Ubos na kanyang pera. Pero nung nagkalitaan niya, nagkaroon siya ng pananampalataya. Ang pananampalataya, mahawakan ko lang. Yung kanyang damit, gagaling na ako. Dapat ganun tayo. Maramdaman ko lang yung presence ng Lord every Sunday. Sapat na yun. Pag nagbabasa ko ng salita ng Diyos, pinausap ako ng Lord, Lord, salamat po. Pag nagkaroon ako ng vision at panaginip, isulat ko yung, Lord, salamat po. Ay, mga kapatid, ang daming ginagawa na ito sa atin. Hindi nyo lang nare-recognize.
Yung isa nangusap ng Lord sa atin. Hindi niyo pa pinapansin. Hindi mo papansin nilang Diyos. King of Kings yan. Hari ng mga hari. Lord, mangusap ka po. Sige, Lord. Dapat gano'n. Nanginginig na po tayo. Sa galak, Lord, yung presensya mo, Panginoon. Okay, Lord, yung karunungan mo, Panginoon. Yung pinagtatahanan ko, Lord, kung ganito ang desire ko sa pamilya ko, sa sarili ko, sa kabuhayan ko, Panginoon. Sa knowledge, sa wisdom, sa understanding, Lord, palaguin mo ako. Dapat gano'n. Kasi anak ka ng Diyos eh. Ang anak ng Diyos ay nagpo-progress. Hindi ka laging bunyi. Hindi ka pwede laging elementary. Hindi ka, kailangan mag-high school ka. Kailangan mag-college ka. O wala ka magkakayanan, yung faith mo mag-college man lang. Kahit na high school ka, elementary ka, pag nakasunod ka sa Lord, para ka lang nag-graduate ng postgraduate. Iba kasi ang Diyos pag minol tayo. He was the pattern and we are the clay. Yan ba kayo? Ay, ang daming blessing natin. Tingnan nyo. Sa 32. 34 na. Daughter! Sabi niya, anak! Your faith has made you well. Pinagaling ka na ng inyong pananampalataya. Go in peace. Mayo ka na, payapa ka na, bakit? Magaling na, pinagaling na. Yung sakit mo, healed your affliction. Ibig sabihin yung pagkahagal, yung nirerigla ka. Kumbaga sa ano, it's small. Yung panahon natin ngayon, ano yung small? Yung sakit yun eh, na nirerigla. Diba? Inoperahan. Mayuma. Diba? May mayumang sakit. Hindi mo makontrol yan. Sa panahon natin ngayon, sa scientific, mayuma yun. Sa mga babae. Sa mga babae, inagasan yan. Kaya inoperahan yan, tinatanggal po yan. Yun yung panahon ng babae. At tintino. Pag may pananampalataya ka kay Lord, tingnan mo, gumaling. Sabi doon, ang dami na doktor na pinuntahan, lalong lumalala. Pag lalong lumalala ka, sa Diyos ka nalalapit. Pag lumalala na yung ugali mo, sa Diyos ka nalalapit. Amen? Mainitin ka na, pinapatulan mo na yung mga hindi dapat patulan. Abay, maglalapit ka na sa Diyos. Amen? Andyan ka ba kayo? Wala tayong paglalapitan kundi sa Diyos eh. Hindi mo kaya yung sarili mo, hindi kaya ng magulang mo, hindi kaya ng pera mo, hindi kaya ng kabuhayan mo. Ang kaya mag-control sa iyo, Diyos. Is there anything too hard from the Lord? May mahirap ba sa Diyos? Wala. Only believe. Only believe. I believe for every chance. So, I believe. 35. While he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue. Also said, your daughter is dead. Why trouble the ticket any further? Okay Grabe ang ginawa ng ruler na to. Biro mo, point to death. Nagmi-minister mo. At syempre, ilang oras pa yun Ilang oras pa. Siguro nag-alala na si Jairus Amen? Nag-alala na siya. Pero hindi siya nawala ng pag-asa. Ang matindi pang balita sa kanya, dumating yung isa sa mga galing sa kanilang bahay. Huwag mo na kapalahin. Patay na yung anak mo sino dapat pinakausap na yung babae na nag-aasat? Go in peace. Narinig ni Lord yun. Ang sabi niya kay Jairus, the Lord Jesus Christ paid no attention. Hindi niya pinansin yung sinabi ng mga tao. Sabi niya kay Jairus, huwag kang mag-alala. Don't be afraid. Only si Jairus, kasi malapit na, tagal naman ni Lord. Ang dami pang pinagaling, huminto pa kami, nagtanong pa mga lagat, sino ang huminto na aling samantalang ako nagraras kasi naging laro na yung anak ko Nag-alala na si Jairus, sabi niya,
Kaya kayo, pag may matitindi kayo problema, only believe. Have focus on the Lord. Have faith in God. Matindi na problema ko, wala, mas titingalin mo. Yung pangalan niya, you must stand on His promises. Meron kang word of God. Kristiyano ka. Anak ka ng Diyos. Focus ka ng Holy Spirit. Focus on the Lord. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Kaya, minsan may mga pagsubok. Kaya marunong kayo. Huwag mong isik-sikay. Kasi sinabi mo, yun ang pupating sa kanya eh. Sabi mo, bahala na yung sa akin. Basta tayo, tahimik na tayo pareho. Huwag mo sabihin na, oy, magtutuli ka ha. Kasi puro ka garbage, bigay ka na. Hindi pwedeng gano'n. Lalo magagalit sa'yo. Lalo hindi ka pa makabilib niya. Yan pa ba kayo? Ang sarap ano? Sino man yung pinagdadaanan na gano'n? Galit na galit ka lagi kasi hindi ka nakakapasa eh. Lord, ipakita mo na sa akin yung nawawala. Mamaya nandiyan na. Bakit? Hindi nila ng kaaway eh. Itinawag mo si Lord. Mamaya nandiyan na. And everybody say amen. Napag-aralan natin kanina, believe on the Lord Jesus Christ. Pag tumawag ka sa Kanya kahit anong problema mo agad. Kasi, only 35. Yun mo. Huwag mo nang uwi ka na. Bakit? Patay na yung anak ko, ano pang gagawin mo? Sabi ng Lord sa 36. Di ba? As soon as Jesus heard, that was spoken, He said to the ruler, sabi niya, huwag kang matakot. Manampalataya ka. Ang ibig sabihin niya, only believe, manampalataya ka. Pag Diyos ang nagsabi, abay maniwala ka na. Pag sinabi ng Diyos na gagaling ka, gagaling ka. Pag sinabi ng Diyos na papagpalain kita, papagpalain ka. Diyos ang nagsabi, pangatawanan mo yun. Kahit na may mga hindrances, kahit na hindi pa nadidelay, kunyari nadidelay para sa'yo. Ang takal naman yung blessing ko kay Lord. Ang tapat ko naman, abay sinumbotan mo na. Bibigay naman ako, bumupunta naman ako sa church. Talagang obligado, talagang faithful na ginagawa ko. Mga kapatid, maghintay ka. Bakit? Ilaging timing ang Lord. Puntay lagi ang Lord. Our God don't delay or advance. He is on time always. Perfect ang time niya para sa atin. Kasi alam niya yung ating mga pangangailangan. Ito ba kayo? Sa 37, ito na. Alam niya ang Lord. Tinulutan niya yung kanyang mga lagat. 3 lang ang talatala niya. Sino? Peter, Jason, John. Si Jason John, magkapatid po yan. Si John, yan yung sumulat ng Book of John, 1 John, 2 John, 3 John, at saka yung Book of Revelation. Yun yung alagad niya na lagi nakahilig sa kanya. Malambing yan. Hindi namatay yan si John. Hindi namatay. Hindi ninarter yan. Hindi nga mapatay-patay yan, kaya tinala yung mga Romano sa island of Patmos. Doon niya sinulat yung Book of Revelation. Sinabi ng Lord, pinopresent niya. Napasyalan niyo kung buhayin po siya. Ganon din po tayo. Amen? Kahit anong nararamdaman mo, kaya ka buhayin kahit 120 years pa. Kung gusto ng Diyos Amen? Nakita ko niya dito sa Pilipinas, 3,000 na lang yung umabot ang 100. 103 yung nakita ko. Sa ibang bansa, minimum lang yung 100 sa kanila yung bansa. Kasi mayayaman po sila, wala pressure, wala problema sa pera, wala pollution. Ang kanilang mga kinakain, puro healthy foods. Kaya umabot po sila ng 100 plus. At dami doon dito. Dito 3,000 lang out of 100 million. Ibig sabihin, di ba? Hindi pa ba kayo? Sana isa tayo sa 100. Kasama pa kayo doon? Bakit nararamdaman ka lang 40 years old, kukunin na yata mo ng Lord. Kasi yung pananampalataya mo. Ganun ang gusto ng Diyos, manampalataya ka kahit na nag-maintain ka. Huwag kang masyadong mag-rely dyan. Pag sinabi niya, only believe, I need this.
Okay na. Palakpakan natin. Ganun din sa pera. Sinabi nila na daw na makaibig si tatay, makakaibig ka. Ayun, huwag ka na mag-reklamo ka. Wala na tayong bigas. Pag may pananampalataya ka, hindi ka, kahit na wala na yon, sa pananampalataya mo mayroon. Kaya pagka sa panahon natin ngayon, ingat. Sabi mo siya, pati-ingat. Huwag na tayo masyado ng mag-isip sa mga yaman sa mundo ito. 38. Malapit na tayo. Sabi niya, dumating sila sa bahay, may commotion, paguluhan, nag-iyakan. Ang dami, nag-iyakan. Nasabi niya sa 39. Okay. Why make this commotion and weep? The child is not dead, but sleeping. Alam niyo po, kahit napatay na, tingin ng Lord, tulong. Yan ba kayo? Parang ganito yan, ikaw naman na nampalataya, wala ka ng pag-asa. Wala nang asenso yan. Hindi na magbabago yan. Ayaw magbago yan. Dalhin mo tayo. Amen? Ang dami ng miracle. Naalala mo, buhay pa. 1997, paralyzed, binaptize namin lang, ngayon buhay. Kaya nga sabi ko sa inyo, pangangailangan nyo, sakit man yan, pera man yan, relasyon man yan, emotion man yan, karunungan man yan, katalinuhan man yan, ibigay na sa inyo. Only believe. Only believe. Ang mahirap, only believe, hindi mo kilala yung Diyos mo. Wala kang salita ng Diyos. Yun ang mahirap. Pero kung kilala mo yung Diyos mo, at sumusunod ka sa Kanya, isang araw, yung pagpapala ng sinasabi ng Diyos, ibibigay sa iyo. Bakit siya nag-iyakan? Ha? Hindi tulog, hindi patayan, tulog. 40. And buried it again, but when he had put them all outside, siyempre, dami, tao. Labas kayo lahat muna. Lahat kayo lumapas. Bakit? Yung gulo nyo eh. Sinabi kong natutulog lang, hindi ka maniwala. Sino kasama niya sa kwarto? Yung tatlo. Peter, James John, sino pa? Yung magulang si Jairus. Si Jairus at saka yung asawa niya. Sino pa? Siyempre si Ruth. Yun ang mga matindang pananampalataya, yun ang ibig sabihin. Kaya minsan, nagdala-dala akong mga inner circle. Pag-pray natin. Pinipili kayo. Bakit? Ikaw yung hindi nagdududa. Alam naman, mamili ka na nagdududa. Ito, hindi nakakapasa ito. Pag nagpatototo, puro duda. Alam mo, sama mo yung nagdududa. Isama mo yung matindang pananampalataya. Amen? Yun ay isa. Doon kayo magdidikit. Hindi rin kayo magdidikit kung asawa mo yan. Nagdududa, wala kang magawa pag-pray mo. 41. Then he took the child by the hand and said to her, Talita kumi, which translated, little girl, I see to you arise. Pag sinabing Talita kumi, maliit na babae. Bangon! Ano ginawa ng bata? Bumangon, siyempre sinabi ng Ruth eh. Hindi nagduda sila Jairus eh. Ang pananampalataya ni Jairus, sinabi ng only believe, kahit ang daming hindrances. Alam niya mabubuhay yung kanyang. Dapat ganun tayo. Alam niyo, isang araw, sa kasusunod natin, sa instrument ka lang, nag-organ ka, umawit ka lang. Yung desire mo sa buhay, ibigay ng Lord. Tumadala ka rito, anong desire niyo sa Lord? Bigyan mo naman ako ng guwapo. Bigyan mo ako ng mapera. Siyempre, natural lang po yun. Di ba kayo humingi ng gano'n? Lahat ganun kadalasan, anong yun unang hiningi mo? Pagka gusto mo magkaroon ng kapanan sa buhay. Di ba? Lahat tayo. Yung may katangian. Yung stable. Ang darating sa'yo, stable. Ano gagawin mo? Darating sa'yo, stable eh. Pagsubok yun. Ika-challenge ka ng Lord. Ina mo, sumunod ka.
pagiging stable yan. Ugali, pati pag-isip, pati ay kahit na pera, sabi ko sa inyo. Nais ko nga, disar ko, ulitin ko. Isang araw, may mga pipi rito makapagsalita. May mga pipi makarinig. Kasi naranasan ko na marami na akong naranasan, yung mga naging meron nga pinag-pray ko, pinag-pray natin. Ano yun? Gusto nang mamatay. Makakita na kayo ng gusto mamatay pag-pray. Ako hindi ako nagpipili ng mamatay kasi Diyos namin buhay. Amen? Bakit gusto mamatay? Kasi 15 years na siya sa ICU. Naawa na yung kanyang mga sa dami ng gastos at saka naawa sila. Sana mamatay na siya. Pinagpipili na gano'n. Nagpipili pa ng ibang mga na pag-pray na mamatay. Meron pala prayer na gano'n na mamatay. Yung lapid nila. Nabuhay pa Pinahitulutan ako na wag-pray. Hindi ko pinag-pray na mamatay. Ipinag-pray ko kung anong kalooban ng Diyos. Amen? Pinatanggap ko siya. Nagsisi siya. Kinabukasan patay. Oo. Nandiyan pa ba kayo? Ibang Diyos natin. Ano yun? Everybody say amen. Baka yung iba sabi nila, bakit si Pastor? Si Bishop, namatay yung kanya pinag-pray. Alam ko na Yun ang gusto nila. Alam na Diyos yun. Amen? Ako kung anong kalooban ng Diyos, pinatanggap ko. Bakit buhay siya? Nag-response. Tanggapin mo ang Lord. Tinatanggap kita. Lumuha Bakit? Genuine repentance Torture, 15 years. Pero mo, 15 years. Naging machine na lang nagbubuhay sa kanya. Ang tanong, bakit 15 years? Sino na nakakala? Bigyan ko na lang kayo ng hits. Pinaranas sa kanya ng Lord. Bakit? Napalita ko, taga rin ginawa. Pahirap pa. Pero nung nagpunta yung tunay na manggagawa ng Lord, nag-repent siya, tinanggap niya, nakundig siya, lumuha siya. Patay ka agad. Bakit? Tinanggap na yung kaluluwan niya. Lahat ng torture, lahat ng ginawa niya, 15 years. Sana. Panginoon. Tabi nag-pray sa kanya. Nagbigay pangaraw sila ng 20,000 para mamatay. Nag-pray. Ako naman na binigay. Hindi naman ako bigay. Hindi pa bakit pinatutula? Wala At di ba po, sabi na mo, everything gift thanks. Dahil ba doon? Kita nag-ministry dahil sa ganun. Nag-ministry tayo. Dahil karapat dapat siya paglingkuran. Dahil sa kanyang ginawa sa atin. Kaya nga tayo nagpapatuloy Kaya nga tayo lumalaban Bakit? Tanawal ka naman. Hindi tayo ng crown of glory. Crown of righteousness. Yung hindi na titake away na corona. Biro mo, corona virus sa atin. Ang nagintay sa atin, corona na ito siya. Amen? Yung mga nakasunod sa kanya, hindi mo. Asan na tayo po? Ito. Naglalakad yung bata, sabi ng Lord sa 43. Bigyan siya ng pagkain. Ito na. And he commanded, but he commanded very strictly that no one should know it and said that something should be given her to it. Meron pa ba? Hanggang dyan na lang. Okay. Bakit laging sinasabi ng ating Panginoon na huwag niyong sasabihin at pinakalim, gumawa ng himala? Bakit? Pero sinasabi pa rin nila. Pag nagpapagaling ang Lord, huwag mong sabihin. Bakit? Ito dumugin siya ng maraming tao. Magkakaroon ng kaguluhan. Kaya lagi niya sinasabi yun. Amen? Kasi buhay siya. Sa John chapter 6, gagawin siyang ari. Nagpakain siya ng 10,000, yung 5,000 lalaki. Gagawin siyang ari. Bakit? Abay, hindi ka na maghanap buhay, kakain ka na lang. dalawang stock, 5 tinapay. Pero kung 10,000 ang gagawin hari talaga, pipilitin siya. Ikaw na maging presidente namin. Bakit? Hindi na namin kailangan maghanap buhay. Sunod na lang kami sa inyo. Sunod na lang kami. Ano sabi nga nyo, sumusunod lang kayo dahil sa
pagkain na bubulong. Ikaw'y sumusunod sa akin dahil ka. Ito yung living bread. Ito yung tunay na pagkain. Ito yung only believe. Pag naniwala ka nito, salita niya to. Siya mismo ito. Pag yun ang paniniwala mo, buhay ang Diyos sa iyong buhay. Hindi ka magiging malungkot. Yes! Hindi halata na wala kang pera. Hindi halata na may karamdaman ka. Hindi halata na pinagdadaanan mo, kabigas. Bakit? Nakadepende ka rito, only believe. Sabi niya, pag nag-bless sa ating panahon, mananampalataya. Ano sabi ng Acts chapter 1 verse 8? Ang ating Panginoon, ano sabi niya? And I will give you power. After that, the Holy Spirit, tama pa niyo 1:8. Ito na. Dati, nung buhay ang ating Panginoon sa mga Hudyo, nag-ministry, huwag niyo sabihin niya. Pero sa ating panahon, ikaw ng witness. I will give you power. Basahin natin. But you shall, when has come, and you shall be, lakas nyo, and you shall be, to me, and, believers, sabihin mo na ginawa ng Diyos sa'yo. Mag-witness ka na para mabuhay ang iyong pananampalataya. Yung tulog mong pananampalataya, buhay, isip. Lagi kang masaya, lagi kang may pag-asa. Umiiral lagi sa iyo at nangingibaw ang pag-ibig ng Diyos. Wala mga kalungkutan, kamaran ng Diyos. Totoo. Oo, wala. Pero pag nakita kang mananampalataya na malungkot, parang bigat ng buhay. Ano ba nagagawa ko sila sa kanya? Best friend, pagkasama natin ang Diyos, maganang buhay, tatandaan ng buhay. Kahit na mayroon tayong iba't ibang pinagdadaan. Amen? Pero ikaw na isa sa mga pinakamasayang nilalang ng Diyos. Out of 8 billion human beings, kilala mo yung Diyos mo. Diyos kumikilos sa buhay mo. Diyos nangungusap sa buhay mo. Ang mga pangako ng Diyos nakukuha mo. Ano pa nga natin? To whom shall we go? Saan pa tayo pumunta? Pag sumunod ka sa Lord, ako naman magpipiyaya sa'yo. Miracle. And these signs shall follow them that believe. Susunod na lang miracle sa'yo. Hindi ikaw sumusunod sa miracle. Ang miracle ang susunod sa'yo. Pag nangangarap ka, maraming gumagaling. Pag nangangarap ka, maraming na-enlighten. Pag nangangarap ka, maraming nagbabagong buhay. Pag nangangarap ka, maraming pinagpapala. Sumusunod ang miracle sa mga ngaral. Hindi ikaw yung sumusunod. Nandun yung miracle. Nandun. Bakit? Yung kalabaw nila kulay-pula. Doon tayo sa kulay-pula. Hindi ganun. Pag nangaral ka, ang miracle sumusunod sa'yo. Hindi ikaw ang susunod. Nandun! Yung miracle. Punta tayo roon sa dagat. Bakit? Merong isang estatwa roon, buhay. Anong buhay? Patay nga eh. Doon tayo mag-worship. O yun yung sumusunod. Sa iba lang. Wala sa alignment ng salita ng Diyos. Pag nakamay yung likod ka ng Lord, susunudan niyo pala. And everybody say, Amen. Kaya, only believe. Yung wanit kanina. Ayun. May kapangyarihan ka na, mananampalataya ka. All believer shall be witnesses. Ought to witness. Witness ka. Dati ayaw ng Lord eh. Ngayon, ihayag mo na. Pinago ako, pinagaling ako, pinagpala ako. Nakasama kami ulit na mag-asawa. Broken family, dinuon ng Diyos. Dapat ganun. Magpatutuwa tayo. Bakit? Kapangyarihan ng Diyos yan. Saan? Sa Jerusalem? Family circle mo. Judea, kaibigan mo. Samaria, yung mga hindi mo nakakilala. Pag nag-approach ka, hindi mo nakalahi.
Sino pa rin yung gospel? Pinahago ako ng Diyos. At nadalhin ka pa sa iba't ibang bansa. Oh. Sino gustong mamuhay sa outer space? Sabay tayo doon sa mga bilyonaryo. Diyan ba kayo? Nagbibinta na ako, 20 years ako, outer space, sa lupa. Wala nga lang ako nagbinta, kasi hindi totoo. Marami nag-fake news noon pa. Ano talaga? Ngayon, magkano ang papasahe? Mga celebrity. Darating ang panahon, pupunta tayo ron. Di ba? Di ba kayo? Ay, kailangan mo na pa ng outer space, di. Diyan, power na mo, nasa iyo. Kinarapture ka eh. Kinatuloy na yung wanan. Diba ka no? Itong nababulok, hindi na nabubulok. Flesh and blood ka natin inherit ang kingdom of God. Only believe. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po namin mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ika-7 at ika-8 ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi po kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po, na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yung po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli.
Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon, na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pagkikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat. At huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalay po tayo lahat ng ating Panginoon. God bless you.